Delivery. Normal pa. So, ayan guys ha. Open na po natin. Oo, tumbler. Wow! Ang pangit na nilagyanan. Tumbler. Nakikita ba? Guys, ito yung unboxing ni Mackie Pogi. Unboxing ng P30 lang. Pa. Hindi mabuksan mga kababayan. Hindi mabuksan. Hirap na hirap. Mackie Pogi versus plastic. Ano yan? Nag-i-slip lang yan. Don't talk. So yan guys ha. Unboxing ng tumbler. Hingin ko din yung barang araw. Hindi rin niya magagamit yan. Takon mo niya rin. So yan ha. Proceed na tayo sa unit. Narinig niyo ba siya guys? Ang pangit naman. Ito na. Ito talaga. Ito kasi gunteng men. Hindi. As in ito lang talaga yung ano. Hindi talaga yung ano. Hindi pa talaga lalagyan talaga ng... Hindi. May sa loob box pa yan. Sorry ha. Ganyan lang yun. Kasi talaga cellphone na agad. Ang pulugan naman yan. Parang pangit naman ang unboxing mo. Ganito nangyari sa'yo. Hindi man lang yung pinaka... yun pala eh. Wow! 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 Manual na lang dapat. Kita yung ano. Oh, may SIM pa na kasama guys. Ay, SIM. Kasi nga pala, line yan. Plan. Opening Huawei P30 Lite. Wala eh. Ayun. Ayun na. Oh, pag nasugatan siya, live. Oh, dapat pagkain yan, no? Kaya bakit na may tumawag sa cellphone ko. Sana padala na ba yung na-receive nila ba yun? Oh my God! Oh my God! Ayun na! Bawi na mo ipag... Bang? Di mamaya na daw yung unit. Tago mo. Ano mo? Ang liit. Ano piece? Ang mas mataas sa akin yung pilay. So yun guys, meron tayong injector. Injector, manual. Warranty card. Hindi ko nabigay sa inyo. Warranty card? Angel case. The case? Meron din tayong charger. Fast charger na to. At may libre pa na headset. Type-C. Type-C to, Type-C. Binig ko yung headset mo. Type-C. Ayan na. Ayun na yung unboxing. Wala na. Kasi yun. Ilayo mo ba yun? Ano scripted? Kahapon. Tapos niya self. Yun no? Open mo na. Mag-register pa.